Jimenez, Alamin. Ramos Christian. One viewers, hello. Hello po. Hello to viewers. Dito na kami sa PGX. Nag-aantay na tawagin. Bueno, Francisco. Chavez, Jaime. Naipasa na namin yung card. Daming tao. Gawa ng Lunes kasi ngayon. Hello sa 4 viewers. Pangalinan Grace. Tatawag na. Katubaw, Maria Paz. Shoutout sa 4 viewers natin. 10 viewers. Hello, hello. Wala pa yung doktor dyan, no? Counters po, first floor. Pag may blue card na yabot sa akin. Katubaw. Tayo po. Hello. Pasok po kayo. Pasok tayo dyan.
Araw ng Lunes. Hello sa 3. Baka mga hello sa 5 viewers. Morning po, Kuya Kilan. Ano? Sino yan? Mabaho kayo, ma'am. Alam po kaya Kel ay. Good morning po. Dito kami sa gilid. Dito kami naka-okay. Kamusta po kayo Kuya Kel ay? Nagkaroon mga ano po. Ilagay ko. Neck ko. Hello sa park. Comment po tayo. Pintuhan. Nagantay na lang kami tawagin. May pasa na namin yung blue card. Pero yung result nandito pa sa amin. Hello sa 6 viewers. Pakabis. Pakabis. Bonus. Shout out sa lahat. Mga viewers natin. Pasok po kayo. Hello sa 6. Mahina pa buses. Hindi kasi kailangan natin lakasan ng buses kasi maraming tao.
po ba kayo? Sa lapag po. Ikaw po kami dito. Ano, suwet? Dito kami sa Lapag. Ito. Hindi kasi puno na dyan. Kaya dito kami sa Lapag. Lapag lang kami. Civil user. Shoutout sa 7 viewers natin, silent viewers. Hello sa inyo. At sa dalawang nag-thumbs up, hello. Good morning, so magandang araw sa ating lahat. Ito po yung mga tinawag ko na hindi lumapit. Morandante, Vito, Ramos Christian, Javier Isa, Isguero Ray, Agbaya, Wilson, Pacabis, Lionel. Tatawag na sila. Comment po kayo. Hello, Kuya Makoy. Maki. Shoutout Kuya Makoy. Wala pa sila. Kuya rin eh. Baka nalasing si Kuya rin eh. Dibili Jason. Hanggat may signal yung live natin. Javier, Hello sa 8 viewers. Bro Makoy morning, sabi ni Kel Ay. Hello Kel Ay, sabi ni Kuya Makoy. Ate Margie, hello. Shout out Ate Margie.
Kuya Jason, hi, sabi ni Ate Margie. Rivera Remedios, Bro nga pala, sorry. Broken eye. Sabi ni Kuya Maki. Kuya Maki, hi daw, sabi ni Ate Margie. Kuya Rico, hi. Morning Ate Margie, kumusta ang lasing? Sino yung viewers, hello? Kuya Rico pala yan. Javier. Si Kill ay si Kuya Rico. Javier. Hello sa ating viewers. Okay lang po din naman ako nalasing. Sabi ni Ate Margie. Hello Ate Margie, hindi sumakit ulo mo sa tagay nyo kahapon. Sabi ni Kuya Makoy. Kuya Maki. Medyo nahilo din po Kuya Maki. Sabi ni Ate Margie. Malay. Kira po. Live muna tayo. Agdaya. Live muna bang naghahantay na tawagin. Baka gabihin na naman kami nito. Entertainment. Sumayaw ka mag-isa kagabi Ate Margie. Naalala mo. Sabi ni Kuya Rico. Parang Jason, ingat kayo sa mga biyahe niyo. Thank you Kuya Maki. Puro na ako. Sumayaw ka mag-isa kagabi Ate Margie. Naalala mo? Paano Jason, ingat kayo sa mga biyahe niyo. Salamat po Kuya Makoy. Sumayaw pala si Ate Margie. Kuya Rico. Hello 7 viewers. Broken eye, access ko lang.
ikaw ba si Bro Rico? Sabi ni Kuya Makoy. Siya daw po yan, sabi ni Ate Marty. Silent viewers, hello po. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Pasensya na po kayo, mahina yung boses natin kasi siyempre baka bawal dito matagwala yung live natin. Hello sa 9 viewers. Share mo naman. Hello. Ganda yun. Hello sa 10. Good morning. Kuya Kil ay may tanong daw po si Kuya Mac. Shirley and Baranja. Good day, para Jason at Ami shout out. Ay, Kuya Billy, hello. Kumusta Kuya Billy? Good day yung paring Jason. At my shout out. Ami shout out. Bro Makoy, tawa si Kuya Kilay. Yung po na operahan, please, asagad lang. Bro Billy, mega love shoutout. Sabi ni Kuya Makoy. Hello Bro Billy. Hindi ba Kuya Billy? Ha? Saan? Hello Kuya Billy. Shoutout po Kuya Billy. Since na late ako, okay lang po. Sabi ni Kuya Billy Koy. 10 viewers, hello. Ayan po, ingat-ingat po tayo. Kuya Romel, hello. Morning pa rin Jason at Ate Ami. Good morning po, Kuya Romel. Ingat po yung mga kababayan na natin na nasa ibang bansa na kasalukuyan na nadadamay sa kaguluhan ng Israel. Mga bro, sinsannalit na naman. Sabi ni Kuya Makoy. Bro Billy, Idol Rico, Bro Maki, hello daw, sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, hello. Ingat tayo at may namatay may nadamay na kababayan natin na Pinay na caregiver sa Israel. Wawa naman. Andun pa naman sa Dubai si Bro Japong. Yun nga. Ingat Kuya Japong. Legado. Sina. At may banta pa yung yung Russia na pagkalibing ata nung pagkalibing. Parang tuloy pa rin yung gera. Masakit ang ulo ko nung sino si Bro Makoy. Babawi ako sa iyo Bro Makoy. Si Bro Makoy, yan po si Kuya Maki. Si Kuya Makoy. Si Kuya Maki.
Sunod niya nagagawa ng account si Kuya Romel. Eleven viewers, hello. Ah, sakit. Kalimutan ko na naman nadalhin yung upuan ko. Idol, tahimik lang ka, please. Ikaw din, Idol Rico. Handa ka ba? Ah? Handa ka. Babawi din ako sa'yo. Tahimik na si Kuya Ramil. Game over. Okay, bro Rico, may love shoutout. Sabi ni Kuya Makoy Bernaldez. Saan yung pila na yan, ma? Yung pila, saan papunta? Ha? Laboratory? Tawa si Kuya Kel ay. Shoutout kay Kuya Samuel. Kuya Samuel, comment ka Kuya Samuel. Nandito ka pa ba sa PGH? O nasa bahay ka na? Morning, Ami pa rin Jason na late ako. Marites pa. Sabi ni Kuya Rene. Shoutout Kuya Rene. Binjisan ka, sabi ni Kuya Romel. Oo nga pa rin Jason. Kinakabahan din ako. Kasi po naroon din po ang anak ko sa Saudi. Oh! Tinggal lamang ha, kapain ka sa tuwan ko. Malayo naman po siguro sila. Grabe yung kaguluhan. May banta talaga na ano. May banta na tuloy daw yung ano. Sila po sana mga nakapalahan, yung war, kung meron bantay na lang. Paglingawin, Afar, Ramos, Ignacio, Yan ang ano. Labusa, Bro, Ramos, rin yung bigabal Maria, shoutout. Musta na? Yalong, Yan. Ordones, Dagara. So viewers, hello. Yo, sabi ni Kuya Ruel. Nandan yung magkambal. Kambal. Hello. Ayun na po, tinawag na si Ami. Tatawagin pa yan ulit. Kambal. Ay daw, kambal, sabi ni Kuya Romel. At sabi rin ni Kuya Ruel. 12 viewers, hello. Bro Romel, mega love shoutout, sabi Sabi ni nga yan, Prince. Kuya Makoy. Book mga bro, shoutout. Pag mamaya pa naman kami tawagin, mamaya lalabas kami para kumain. Bis pa may bumili pa. Book high. Mega love shoutout, sabi bro Rini, sabi ni Kuya Kel ay. Bakit di pa naman kami gutom kasi kumain kayo bago umalis? Maraming shoutout, sabi ni Kuya Rini. Hello sa 12. Rorwell, hi daw, sabi ni Kuya Kel ay. Bro, rin shoutout, sabi ni Kuya Billy Lawag. Billy Koy Lawag. Mga brother, hello, sabi ni Afar. Kuya Rini. 13 viewers, hello po. Bro, Billy Musta. Anon si Ami. Ayun si
namin. Ayun. Kung ano yung sabi, kung halimbawa di pa naman operahan, kung halimbawa 1 buwan pa, baka mamaya sumakay kami o bukas. Pero kung 1 linggo na lang o 2 linggo, hintayin na namin dito. Kung ano, hangover pala ba si kakakakak kambal lasing kahapon. Ayun, sino yun? Kakak. Tawa si Kuya Kilan. Okay lang naman ang kinakabahan noon. Kamusta naman po Kuya Billy yung anak nyo dun? Nagkukontak po sa inyo? Rico Billy Makoy, Romel, Kel, sabi ni Kuya Rini. Hay daw sila. Bro Romel, nahihilo po. Daisy, Ate Margie. Kung nagkukontak naman sa iyo Kuya Billy ko yung anak mo, kung kumusta yung kalagayan nila. Kasi yung iba nasa evacuate na eh. Ramos, Ani. Oo, kambal. Yun, tinawag na siya amin. Ido, hi, sabi ni Kuya Ruel. Kuya Rin, ba't Ido? Ba't Ido yung tawag nila sa'yo, Kuya Rin? Bakit po? Hello sa silent viewers natin. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout sa lahat. Tawa si Kuya Rin. Si Ate Margie tawag namin kakak. Bakit? Bakit kakak? Dito sa amin yung pag tinawag kang kakak, aswang yun eh. Oo naman paring Jason, kagabi tumawag, okay naman daw. Ah, buti naman. Pray lang tayo. Yung iba nga kinakabahan na rin kasi baka raw madamay dito sa Pilipinas eh. Lota, Mary Berlin. Kalingap ito yan paring Jason. Tawa si Kuya rin. Yan, shoutout sa lahat. Tulog po ata si Kuya Benji o kaya busy sa work. Natatawa ako kambal mag-isa Ignacio sa Lujan. kakak. Pati nga ako natatawa. Ba't kakak? Aswang yan yung kakak eh. Basta bait na tao, suportado. Yan, salamat. Kaya rin eh. Shoutout Ate Ching, Mama Maria J, and Kuya James Q, Kuya Jogger, Kuya Benji, Kuya Ruben. At sa lahat. Team Hamog, hello. Bro Billy, pagkasabi sa anak mo, ingat siya palagi. Sabi ni Kuya Makoy. Doon ako kagabi Bro Romel, sabi ni Kuya Rini. Pinangalanan mo, kambal. Pinangalanan daw. Silent. Si kambal may pasimuno ng kakak. Salamat Brother Mac. Opo, sana ingat sila doon. Kung kailangan nga lumikas na.
Hirap pag ganyan na nadadamay tulad nga nung babae na nadamay na. Pero ano kasi, kumbaga nabasa ko dun sa balita, tinutulungan niya yung alaga niya. Inililigtas niya yung alaga niya, tapos tinamaan siya nung ano. Live Ate Margie, doon ako silent. San bro rin kay Ate Margie, sabi ni Kuya Romel. Ah. Sa salitang Malaysia ang kakak ate paring Jason. Dito sa amin kasi dito sa Bicol, Kuya Romel, pag tinawag na kakak, aswang nga dito sa Bicol. Ate Margie bro Romel, sabi ni Kuya Rini. Pakinggan lang ang tawagin. Ano? Kasi pag ating mga alas 12, alauna ganyan, pag may narinig kami sa itas na nagano na kakak, kakak, aswang talaga yan. Ah, okay bro Rini, salamat. Hello sa team viewers. Talagang may aswang live ni Ate Margie. May aswang. Hello sa 11 viewers. Magaling yan salitang si Kambal. Nagulat ako sa kanya. Kuya Born. Hello Kuya Born. Wala pa si Kuya Born ah. Hello po Kuya Ruel. Tawas Kuya Ruel. Salitang Malaysia pala. Kuya Makoy. Yung kaibigan ko nasa Dubai, yun nga. Yung barkada ko nga rin po si yung may YouTube channel din siya, si Dintik. Wala akong balita sa kanya kasi nasa Dubai yun. Pero yun naman, palipat-lipat ng bansa yun. Kasi siya nag-ano ng mga tower crane dyan sa Dubai. Siya nagme-maintenance, tapos niya pinapadala siya ng iba-ibang bansa. Mamaya nga pala kontakin ko si Dintik. Nandyan si Bro Born, silent lang, sabi ni Kuya Rini. Si Kambal pa, si Mono, kakak-kakak. Ba't ako ikaw kaya, Kambal, kakak-kakak. Grabe yung kakak-kakak na yan. Ay, oo nga, nandyan nga si Kuya Born. May lumilipad na heart. Shoutout Kuya Born. Nandyan pala si Kuya Born. Kasi yan yung palatandaan eh. Si Kuya rin eh. Yo. Tawa si Kuya Makoy. Oo. May mga palatandaan. Kung hindi si Kuya rin eh,
Si Kuya Born. Salin lang yan. Si Bro Born, nag-iisip yan parang Jason. Dalawa kami. Baka nagluluto pa to si Kuya Born o kaya naglalaba. Baka naglalaba. Kasi linggo ngayon sa Oo nga, linggo ngayon sa kanila pala. Shoutout kay kanila Kuya Jaime, Team Hamog, Ate Ampi and Kuya Danny. Shoutout po sa inyo. Bro Born, mag-love shoutout, sabi ni Kuya Makoy. May edit ba? Murato, Evelyn. May edit ka raw Kuya Born. Nine viewers, hello. Salamat sa patap-tap ng heart. Tumatawa si Kuya Born. Benji, saan ka? Baka busy pa si Kuya Benji. Ay, busy si Kuya Born dun sa halo-halo siguro. Baka may bumibili sa halo-halo. Hello sa 12 viewers. Solid viewers, hello. Di ba rahin yan? Sana maganda yung resulta natin ngayon. Sana nga wag nang patagalin para matapos na. Kabusa, Kasi mahal na pati ng pamasahe. 1,000 na yung pamasahe namin. Kuya rin live si Ate Margie. Sigurado may aswang doon. Baka nagalo-halo ang dalawa. Yun nga. Baka daw nasa sapa si Kuya Benji. Sabi ni Kuya Makoy. Bro, really hello, sabi ni Kuya Rini. Naka-live si Kakakakak. Yari yung pangalan natin, Marchi Kakakakak. Kasama si Bro Billy. Sabi ni Kuya Rini. Gonzales, Maria. Wala na, nandito. Hello sa 13 viewers. Mega love shoutout. Wala na dito. Eunice Miranda.
Tawa si Kuya Ruel. Kambal, nakalab si Kakak Kakak. Pangit na pangalan. Kakak Kakak. Dito po ako bro, sabi ni Kuya Billy ko eh. Doon na iba. Oo, kambal. Maghahanap na naman yun sa akin si Kakak Kakak. Tawa si Kuya Ruel. Nandito yun kanina, nag-tune in muna yun si Ate Margie. Nag-tune in tapos nag-live. Bro Billy, hello. Sabi ni Kuya Ren. Nag-tune in siya sa live ko kanina. Hello sa 11 viewers. Grabe sa pabalik-balik namin dito sa Maynila, nasasanay na yung anak namin na iwanan namin. Sanay na siya. Kambal, tinawag tayong kahapon. Pakak. Pakak. Tawa si Kuya rin. Aray ko, pakak. Hello po Kuya Nirma at Chinsa. Shout out po. Shout out Kuya Nirma at Chinsa. Hello po. Tawa si Kuya Makoy. Natawa ko bro Born. Bro ni Mar, hello. Shout out po sa inyong lahat dyan na naka-tune in at sa mga silent viewers natin, shout out po sa inyong lahat. Salamat sa patap-tap. Mega love shout out bro ni Mar. Sabi ni Kuya Makoy. Hello sa 11 viewers at sa 10 na nag-thumbs up. Hello, shout out po sa inyong lahat. Gaya-gaya ah. Bakit kaya rin eh? Tingnan ang tap-tap. Yun nga, mayroon may lumilipad-lipad. May smiley, may heart. Galong.
Nanonood habang nagdadrive, wala pang booking eh. Hello po sa lahat, sabi Kuya Nimar. Ingat Kuya Nimar sa ano, sa pagdadrive. Cordonye. Tuloy naman daw ang pasok nila kasi daw malayo naman daw. Buti naman. Buti naman malayo. Kambal, hanap ka ni Honey My Love, pakasal na daw kayo. March 7. March 7. Kasal agad? Grabe naman yan, kambal. Sabay tawa. May magsisilos na naman, kambal. Ha! Sabi ni Kuya Romel. Sino Kuya Romel yung magsisilos, Kuya Romel? Dagara. Ninong pala si Kuya Bong, Kuya Romel. Sabi ni Kuya Romel. Okay, things get at sip ang anak mo. Billy. Bro Billy. Yun. Sabi ni Kuya mo. Oh, salamat at sip yung ano. Sana lahat sila. Sana din na madagdagan yung nadamay na kababayan natin. Book sa kaldero lang daw maggabay. Kaldero pala. Sabay tawa si Kuya Ruel. Dito kasi ko pumipisto kasi dito banda may signal. Sa bandang sa ibang area walang signal. Tawa sila. Ayuma. Walay ka kahit isang saglit. Hello sa 11 viewers. Forgive me. Wala nang buhay ang nadarama. Kailan pa man. Hello Kuya Rini. Pilit sabi mo ako yung mahal. Huwag mo himutin. Di ko nakakala nawalay ka. Ayan, panibago na naman tayong ipon ngayon ng revenue. Kasi kahapon yung cut off.
Manibago na naman tayo. Kung ano yung maging resulta, pag bumalik kami dun kaagad sa Bicol, balik ulit tayo sa trabaho. Masalamat sa pagsuporta niyo sa mga upload ko. Bro Romel, di ba si Sir Benji Ito yung mga sa tinawag ko Dubai na din lumapit. ata siya? Opo, nasa Dubai po si Ramos, Saudi. Ramos ulit, Nasa Saudi siya, si Kuya Gagara, at Benji. saka si Ayuma. Nagparamdam lang ako doon, kambal. Alis agad. Sabi ni Kuya Romel. Nasa Saudi po si Kuya Benji. Opo, nasa Saudi siya. Ramos, Ami. Si Bro Japong ang nasa Dubai. Ingat Kuya Japong. Ramos Maria, Dalawa yung Ramos. Dito sa amin. Ano na? Sige na. Ikot sabi mo. Pinasa mo na? Yung ano? Tawagin pa. Ito na yung CD, yung CT scan niya. At dito na rin yung sa hearing test, dala na namin. Kompleto na to. Ayuma. Dito kasi sa CD, dito sila magbabase kung paano gagawin yung operasyon sa kanya sa tenga. Tulad din to nung nangyari dun sa ilong niya. Dito sa CD. Yung sa CT scan, ito yun. Hindi nagpaparamdam si Bro Japong. Sana okay lang sila ng family niya. Parang Jason, wala ako sa premiere mo kagabi, alam mo na. Opo Kuya Rini. Okay lang po Kuya Rini. Alam ko naman na busy ka. Busy ka sa Tagay. Patay ako dyan, kambal. Kinariyan na, Pagbukan, Okay lang Kuya Rini, okay lang po. Pakabis, Agbaya, Isgera, Paglingayin, Manood ako Gagara, news. Opo. at saka si Vito. Ako, yun nga yung ginawa ko rin. Kasi wala naman akong upload, wala naman akong i-edit. Pinanood ako ng balita. Grabe na. Pero sana wag naman mangyari na yung kasi may banta sila na yun nga, pagkalibing daw nung tuloy-tuloy pa rin daw yung labanan. Lipat muna ako kay kakakwarin dito, nahanap na ako ni Mami Ampi. O sige po Kuya Romel, okay lang po. Pa-shoutout mo na lang ako Kuya Romel kay Ate Ampi and Kuya Dani Estaniano. Hello sa 7 viewers. Hello sa 8 viewers. Yo.
Hello sa mga viewers natin. Tawa si Kuya Rini. Good morning ka paring Jason and sabi ni Kuya Alfredo Lipa. Hello po Kuya Alfredo Lipa. Shout out po. Hello po, hello. Lipa, bigyan mo ng shoutout sabi rin Kuya Makoy. Hello. Good morning sa inyong lahat dyan, sabi ni Kuya Alfredo. Alfredo, hello. Ano mo naman? Yes. Perfect. Very fair. Good. Tingnan. Kuya rin eh. Hello. Alfredo, hello sabi ni Kuya Rini. Ah, Morning Ami, sabi ni Kuya Rini. Hello sa mga viewers. good morning kuya rin eh. Hello. Babaw yung tulos ka na? Ano sabi? Yan pa na. Ha? Yan pa na.
po, Kuya Rene. Thank you, Kuya Rene. Hello sa 10 viewers natin. Marami ba ba? Papatungan ka? Bago po. Ano, mag-gloss muna kita? Ha? Gloss muna kita? Magkaon? Ikaw? Ate, ay, pwede po ba? Meron po kayong papel, kahit maliit lang pwede po sila. May papel ka? Wala po ako. Wala po. Wala rin po. Bro Born, pasok na po, sabi ni Kuya Rene. Ano muna ito, tanong mo kung ano oras kaya tawagin ta, mag-glass muna kita. Yan na. Hmm? Ano? Ano mo nanay ka? Ito naman kita Robinson. Magturo tambay. Ano? Ako'y saan si Maki? Maya-maya lalabas muna kami ni Ami. At diretso yung live natin. I-try natin kung may signal doon. Para makakain kami kasi baka mamaya pa wala pang doktor eh. Wala pa yung doktor nila. Naman kasi yung pila nung sa amin kaysa dun sa mga check up, iba yung sa mga follow up. Nasa Sapa bro Rene. Sabi ni Kuya Makoy. Tawa si Kuya Rene. Hello sa 7 viewers. Hello 6 viewers. Charger mo muna.
19%. Nasend mo na. Tulo po sa lahat. Daw sa 6. Si Bro Rene kasama si Maki, si Bro Gili sa Sapa. Sapa ba, Kuya Maki? Udah Jollibee saja kan ya? Udah Jollibee saja. Ito. Hello sa 6. Tawag na muna kita. Tawag na muna. Pagkuhanan ko na ulit. Ito di pa man ito. Kung ano ko man, para makaluwas ulit. Yan o nga na. Nagpagpatodi ka. Nagpagpatodi mo na kita. Tawag ko na nakita tapos balik na sa nakita. Kapalo ka po ng haraan na nabaoy na. Alas 10 pa sa naman.
na ako bro, ito ang daming nakalive. Madami ba? Kuya Ho. Good morning, Kuya Ho. No, alcohol. Alcohol. Dali mo na lang. Nahihilo na ako bro. Ito ang dami ng naka-live. Dami na ba? Yan o, Libadit at Marcy. Oh? Dami na palang naka-live. Birthday yung anak ni Ate Bidang. Kami hanggat may signal, diretso yung live natin. Hello sa anim na silent viewers natin. Dito, di marunong sa pinagpapawag. Ha? Dito, sabi ako. Dano? Pagkatuwan na. Yung po yan. Hello sa 4. Ignacio Yuhan, Ignacio Yuhan, ng buwan. Ignacio Yuhan. Ordonne Manuel, Ordonne Manuel, sa buwan. Hello po. Birthday ng anak ni Ate Bidang. Live din si Badir. Ah. Live din si Badit. Dami naka-live. Okay lang yan. Hmm? Madali ang kaunta na kapalit na nito sa
Panoorin ako. Ramos in charge, Ramos in charge ng Mr. Ramos. Dito na rin. Laro po. Tawag na ni Ramos. Maria. Richard to. Sa bayan mo dito. Naniwanan ko muna to kay Ami. Lapit ako doon sa ano. Bro Rini, akala ko nag-out ka na din. Sinoli live si Ate Margie. Ano? Ano? Andyan lang kayo. Iwanan ko muna to kay Ami. Hiwa-hiwalay ang Team Hamog. For spot kayo naka-live. Hiwalay-hiwalay muna. Medyo may ano, dito lang kasi yung spot na may signal eh. Doon sa malapit sa nagtatawag. Wala talagang signal. Kaya dito lang kami parati nakapwesto. Hirap lakad sa spot kayo naka-live. Bro, Makoy, dan lang ako doon. Sabi ni Pierre. Hello sa 6. May chicheria dito eh. Bar for life in
Oh, bagay na. Ano 7 viewers? Ano yun yung isang Ramos? Follow up check up din? Ha? Pagka na pinaol na, babay yun ang abutin. Tapos ito mag-CR, abutin mo na. Oo. Kasi parang matatapos agad tayo eh. Kasi kunti lang yung follow up check up eh. Tulad nung nakaraan, kumain tayo. Pagbalik natin, natapos ka na pa. First time nang ngayon lang na Lunes, konti. So pabalik ko dito, ngayon lang Lunes ang pinakakonti. Snack po tayo. Dala namin yung hichiriya namin. Sa tindahan. Pag Lunes, hindi yan maano, hindi nga madaanan yan eh. Yung Lunes lang yung ano, konti yung tao. Alam sa 4. Ayan, dyan ka muna. Shoutout sa lahat, sabi ni Kuya Rene. Bro Rene, walang iwanan kung daan tayo nagsimula, doon tayo matatapos. Kuya Maki, pwede naman maglakbay, Kuya Maki. Para ano, para makita din nila na naka-tune in din kayo sa kanila. Hello sa farm. Kain po.
hindi ako makasilip din kasi lobat kasi ang sipi ko, bro. Wala na. Sige, daan lang po kayo. Okay lang po sa akin. Para alam nilang nakatune in din po kayo. Kasi baka magtampo. Baka magtampo sila pag nalaman na ganyan. Ay, badet. Sige po. Para in case na sumilip sila dito, alam nilang nanonood din kayo sa kanila. Oo nga. Oo, kuya rin na yun. Baka magtampo sila. Daw sa 8. Okay, balik agad ako amin. Sige, kuya, ma. Sige, kuya, ma, kuya. Kuya Rene. Sige lang, sige lang. Sige lang po. Gandang buhay managers man ay aming God bless. Ay, Kuya Roque, hello. Good morning po. God bless din po, Kuya Roque. Kumusta po kayo na Ate Vilma? Dito po kami ulit sa PGH. Kumusta po kayo? Kumusta ang alagang turtles ni Kuya Roque? Yung mga alaga nyo po, kumusta po? Hi Ate Che, magandang buhay din Kuya Roque. Hi Ate Che. Good morning. Mabuti naman pagong pa rin. Ingat kayo. Malalaki na siguro yun, no, Kuya Roque. Kumusta na ang lahat? Naglalakbay sila Ate Che. Nagpaalam sila. Sabi ko okay lang silang maglakbay para hindi naman sila magtampo yung ano. Sabi ko baka sumilip sila, hindi kayo naglalakbay sa kanila. Baka magtampo, hindi pinapanood.
Ate Cheng, hello daw po sabi ni Kuya Ho. Tsaka ni Kuya Rene. Hello sa 7. Listen, ami back to PJH at ang famous pila. Opo, Ate Cheng. Nag-almusal kami kanina para kung medyo matagal dito ay makaan kami. Mahirap na kasi umalis eh. Kasi baka biglang magtawag. Yari na, hello daw po. Lupit mo Edu, dito ulit ay. Tawad na lang si Kuya Rene. Sa'yo, Kuya Ho. Nakasilip na kayo? Kuya Rene. Silent lang muna kasi madaming gawaing bahay. Sige, Ate Che. Madaming gawain si Ate Che. Sabay lang. So, ako sana tahi. Ako na lang sa to. Sa atin na sa ka. Ako na lang. Yes, ami sa lahat. Nakapaglakbay din pala sila sa Ate Che. Hello, Ching. Namamantig yung ako. Sunday sa kanila, Ate Ching. Ihaba ko. Wala namang dadaan. Hawakan mo, tabigin mo. Sige na, kunin mo. Matapos ba yan? Ay, sorry po. Iniwan ko kasi kay Ami kasi pinapakinggan ko kung tinatawag na siya. Hello sa lahat. Joy. Si Kuya Roque. Andiyan si Kuya Rocky. Hello, Kuya Rocky. Magkasama kami ni Hook, sabi ni Kuya Rene. Hello sa viewers. Ayaw mo na? Yan ka lang. Iwanan ko ulit sa amin kasi pinapakinggan ko kung matawag na. Dito lang kasi yung may signal banda. Tsaka may electric fan din dito. Ito lang din yung may. Ipapasok agad muna din sa CD. Ha? Pasok muna din CD. Saan? Sa loob. Sabi muna katay, pasok ko muna. Iba mo na Rodi ha. Hello sa seats. Studio. Kala ko ipapaso yan pag tinawag ka na. F1 kaya ikaw ko kaya. Ba't di mo sinabi kagad kanina? Di pa mo na pabaon eh. Hindi naman eh. Kala ko. Hello, 5 viewers. Pasok mo muna. Hindi ka pa nga tinatawag. Kuya Hook, hello, sabi ni Ching. Wala sila Kuya Benji, Kuya Ate Ching.
Silent muna ako. Sige po, Ate Ching. Naggagawa pala. Sige, di-off mo nga na, Ate Ching. Di-off mo po. Kahapon, hinahanap ka nila, Ate Ching, sa live ko kahapon. I'm back, si abi ni Kuya Makoy. Ito Astro Verde, Mary Joy. Dami nakaka-live man. Kaya nga po, Kuya Rocky. Okay lang. Okay lang po. Kami kaya ako nag-live para update ka agad. Para malaman kung ano yung magiging resulta. Hanggat may signal tayo. Hanggat may signal, magla-live ako. Tuloy-tuloy lang yung live. Tingnan natin, abutin tayo ng gabi dito. Hello po, Ma'am Cherry, sabi ni Kuya Makoy. I'm back, sabi ni Kuya Rene. Malapit na sa bahay. Malapit na sa bahay, sabi ni Kuya ni Mar. Hello sa 8 viewers. At wala pa tayong pang-upload, kaya live lang ng live. Hello bro Rocky, sabi ni Kuya Makoy. Migilap shoutout daw po, Kuya Rocky. Kumusta na, Kuya Rocky, yung alaga niyong pagong? Yung regalo mo sa apo mo. Hello sa 8 viewers. At sa 12 na nag-thumbs up. Kumusta pa rin, guys? Ang sabi ni Marco Lirmo Ramos, ang dito. Ayun po, okay naman po kami, Kuya Marco Lirmo. Nasa PGH po kami. Wala po, shoutout po sa inyo. Dito kami sa hospital ni Mrs. para ihatid po yung result ng CT scan at saka yung hearing test para malaman namin kung kailan na po siya operahan. Kayo po, Kuya Marco Lermo, kamusta din po kayo? Bro Rocky, hello, sabi ni Kuya Rini. Dito po kami, pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung harap. Ayan. Ako dito sa Lapag. Oh. Dito kami sa Lapag. Si Mrs. pumasok kasi ipapasa yung CD. Lapit lang bahay ko diyan, paring Jason. Ay, ganun po ba? Dito lang kasi banda may signal, doon banda walang signal. Kaya pag nandito kami, dito ko pumipisto. Kasi dito yung may signal banda. Kasak tumaylod ako kaya nakapag-live ako. Dapat lang palabahan nyo dito. Saan po kayo ngayon, Kuya Marcolino? Saan po kayo ngayon? Tapos maya-maya pag di pa matawag kami, pag di pa matawag sa amin, lalabas muna kami para kumain. Kasi tanghali na. Anong oras na kaya?
Wala, 11 na pala, 11. Sana okay na asawa mo at hindi na dumaan sa operasyon. Di, operahan po talaga. Operahan po talaga si Ami. Kasi dapat tatapalan nila yung ano, yung eardrum niya po. Kasi noon pa yan, bali nasa 3 years na po yan na tinitiis niya yung tinga niya. Kasi doon sa Bicol, inihingan kami niyan ng 100,000. Kung may PhilHealth daw kami, 50. Kaya dito namin napasyan sa PGH na pa-check up. Kasi dito, kahit pa paano, pamasahe sa mga gamot yung nagagastos. Basta masipag ka lang maglakad-lakad ng mga dapat lapitan. Tulad nung pag-opera sa kanya, talagang sinagaan ko yung mga dapat lapitan. Yung folding na sa likod, Rizal doon, kami lapit lang pala talaga. Lapit lang. Bon Christine. Kuya Rene, hello po, sabi ni Kuya Rocky. Lapit lang. Mamaya pupunta kami sa May Robinson. Doon kami kakain. Kasi malapit lang yung Robinsons dito. Hello set viewers. Nasaan po kayo ngayon, Kuya Marco Lermo? Hello sa main viewers. Hello daw po Kuya Rocky, sabi ni Kuya Rocky. Dito ako sa City Hall ng Manila. Nagwo-work. Shout out dyan sa mga sa lahat na katrabaho mo dyan sa City Hall. Nakapunta na ako dyan. Nakapunta na ako dyan dati nung may nilakad din ako nung nung kasi si Mrs. dito yung nanganak sa Santa Ana Hospital. Pumunta kami dyan sa City Hall para magparehistro siya. Kasi kailangan namin makakuha nung orange card. Yung orange card pa yun kay panahon pa ni Hirap 2015. Kaya kailangan magparehistro siya para makakuha kami ng orange card, para doon sa sa kanya panganak, pag CS makalibre. Kaya napunta kami dyan sa City Hall. Okay. Opo. Doon po. Nag-register si Mrs. Kasi kailangan yun. Kaya yun, talagang pag mga ganyan-ganyan, tulad nga nung nanganak siya, nakalibre kami sa libre yung room,
Yung pag-CS sa kanya, libre. Pero yung gamot, saka yung mga sinalin sa kanya na dugo, saka mga laboratory sa labas, binayaran yun. Nakagastos pa rin ako noon ng 30,000 nung panganak niya kay baby. Pero nakamura na kasi yung kasama nga namin na nasisaryan din, wala siyang orange card, bumayad siya ng 50,000 bawat isa sa kanila. 50,000 dun sa anak, 50,000 dun sa magulang, kaya kawawa. Kaya ito nga, ngayon, talagang inaasikaso namin na lumapit sa mga dapat lapitan. Kumusta na si Utol mo, si Pula, gawa na kubo niya? Opo, gawa na po. At nandun na po sila nakatira. Kaya maraming salamat sa lahat po ng tumulong at nag-sponsors doon sa kapatid ko. At malaki po yung tulong nyo at habang buhay kami nagpapasalamat sa lahat. Parang Jason, silent muna ako, kain lang. O sige po Kuya Rini, huwag magpalipas ng gutom. Hello Maki, sabi na Ate Cheng. Hello Kuya ni Mars, sabi na Ate Cheng. Yun. Tulad niya Kuya Marcolino, nung nakaraan pumila kami ng SWD dito sa dito. Yan sa Menjola. Arian, Dayan. Grabe, haba nung pila. Alas 3 nandun na kami, yun pala yung mga iba. Alas 7 pala ng gabi doon na natulog eh, mga nakatin. Kala ko yung alas 3 maaga na yun eh. Di pa rin kami inaabot. Kaya pinagpasyahan namin ni Amin na umuwi ng Bicol para doon kami lumapit kasi mas gamay namin doon. Alam namin yung pasikot-sikot doon. Kaya okay naman yung pag-uwi namin sa Bicol. At maganda naman yung resulta. Tapos nakapagbukas pa kami ng tindahan habang nandoon kami. Kasi yung ibang mga paninda pa expired na. Hello sa 10 viewers. Shoutout sa inyong lahat. Ate Cheng, ano ulam mo Ate Cheng? Kuya rin, ano ulam mo din po tanghali? Sa kanila Ate Cheng, gabihan na ngayon eh. Ay, mahirap dito sa Manila, kanya-kanya palakasan din sa ganyang. Yun nga po, sinabi niyo po kasi nahalata ko po eh. Nahalata ko talaga na may ano, pag wala kang kakilala sa loob, talagang napansin ko yun eh. Kasi yung mga kasabay namin na nakapila, dapat di sila mamibigyan ng ano, yung slots, pero nabigyan sila eh. Kasi kakilala eh. So, yung slots nila nasa 500 lang eh. Kaya sabi ko kay Ami, saka hindi lang pala yung may mga sakit doon nakapila eh. May mga pumipila din na pati pala yung mga pauwi ng probinsya na umihingi ng tulong pamasahe. Pwede rin palang lumapit sa DSWD. Mga pamasahe. Hello Mark G, sabi ni Ate Cheng. Hello daw po Kuya Mark G, sabi ni Ate Cheng. Ano ulam mo Ate Cheng? Ano ulam mo sa dinner ngayon? Hello Ma'am Cherry, sabi ni Kuya Mark Colino.
Hello sa 7 viewers. Magsasubmit sila ng CT scan at result ng hearing test, sabi ko. Opo. Sana wag nang tagalin yung ano, pag-opera. Ay, sorry, di kasama yung sabi ko. Dito kain muna, sabi ni Kuya Rini. Ano ulam, Kuya Rini? Ano po ulam? Happy eating, Kuya Rini. Sabi na Ate Ching. Ate Ching, salamat Ate Ching. Malalim na ang gabi, ngunit wala ka sa aking tabi. Pilit kong nilalabanan ang nakaraan, ngunit di mo. Kain po ng marami yung mga lunch, sabi ni Kuya Mark G. Nilaga, baka. Baka po ba, Kuya Rini? Nilaga na baka. Sarap nun. May repolyo tsaka patatas. Sarap niyan pag baka beef stick. Ate Cherry kain, sabi ni Kuya Rini. Hello sa viewers. Thank you po Ate Ching sa pakulay. Thank you Ate Ching. At muna ako magluluto lang ako ng ulam namin. Sorry. Okay lang po Kuya Makoy. Para ano, makakain na rin po kayo. Masarap Bicol yung pinangat. Uy, talaga. Sinabi niyo pa po Kuya Mark G. Yung pinangat. Sarap po nun. Thank you Kuya Rini. Sarap ulam mo sabi ni Ate Ching. Masarap po nun talaga. Ano po yung natikman niyo po sa Bicol na pinangat, Kuya Mark? Ano po yung natikman nyo doon po? Nakapunta na po ba kayo ng Bicol? Maraming salamat po Ate Ching. Thank you very much po. God bless po. At ingat po kayo dyan. Sana po di maapektuhan dyan ng ano, ng away dyan sa ano, sa Israel at Russia. Saka malig yung gabi dahon. Saka mali. Guys, Tapos yung lahok po ano,
yung ano po ba? Hipon o yung alimango na may kasamang nyug. Tapos may sarsa sa ibabaw. May friend ako sa Naga nagtitinda ng kinalas na baboy. Masarap po rin yung kinalas. Yan po dati yung negosyo ko. Yan yung negosyo namin ni Ami dati. Nung di ko pa pinapasok po yung vlogging. Yan yung mga business ko. Kinalas, unlimited sabaw po ako. Mura lang yung tinda ko niyan kasi pag walang egg 10 pesos lang sa akin. Pag may egg 25. Unlimited sabaw yun kahit walang itlog. Hipon. Mas masarap po Kuya Mark yung yung alimango kaysa sa hipon. Napakasarap ng alimango na pinangat. Diyan kami pinalaki ni Mama sa negosyo na yan. Pinangat. Nagluluto si Mama ng ganyan, tapos kaming dalawa ni Pula yung taga-tinda. Kasagsagan pa yun ng kahirapan. Tapos mga kapatid namin maliliit pa. Kasi kami talaga ni Pula yung mas maano yung kasi ako kumbaga agwat bago ko nasundan eh. Grade 1 na ako na may sumunod sa akin na kapatid. Kaya kami talaga ni Pula yung napalaban ng gusto na titinda ng turon, lahat ng negosyo na ni Mama. Si Mama yung nag gumagawa ng mga paninda, mga gulay, turon, mga ganyan-ganyan. Tapos kami ni Pula yung taga-tinda. Namiss ko pagkaing Bicol, lalo na yung kinunot na isda. May kasamang malunggay. Kinunot. Tapos may malunggay. Sa Bicol, mga kadalasan mga luto doon sa Bicol, mga gata. Mga gata talaga. Dati nung bata-bata pa ako, alas gusto kong pagkain na ulam, mga karne. Tapos ngayon na ganito na nagkakaedad na, parang mas gusto ko lang kainin na ulam, mga gulay talaga eh. Mas marami pa yung nakakain kapag gulay yung ulam. Tapos ngayon kasi dati di naman ganito yung katawan ko. Dati yung pag kumain ako ng karne, gusto ko yung taba. Ngayon makita ko pa lang yung taba, parang kinikilabutan ako. Ba't ito siya? Ganawa? Ang love sa 6. Ay, Ate Chen. Gusto ko lang yung dahon ng gabi. Oh, masarap po yung dahon ng gabi. Yung Mark Guillermo, hello. Lapit daw yung bahay nila dito eh. Saan? Diyan lang daw sa likod ng Rizal. Rizal. Ito. Diyan ba yan? Natagalan ako kasi ako. Ito. Sa likod ng Rizal doon kami nakatira. Sa building ng likod ni Rizal. Ha? Tapos nasa pala siya nagtatrabaho? Nasa City Hall ng Maynila. Pag may time ako, papasyalan kita paring Jason at Team Poy at Angel. Sige po. Welcome po. Lahat naman po welcome. Lahat naman po welcome yung gustong pumunta. Yung
uso lang yung dahon ng Oo. gabi. Lalo Ate Ching, pag umuwi ka ng Pinas, pasyal ka po dun sa amin. Para matikman mo po yung dahon ng gabi. Ipapaluto ko kay mama. Kasi yung gabi sa amin, yung sariling tanim nila mama na gabi, yung kahit bagong pitas mo siya, hindi mo na kailangan ibilad, hindi siya nadudurog. Yung gabi na yun, nakakapunta na nga sa Hong Kong yun. Pag may umuwi na taga sa amin na mga OFW na papuntang Hong Kong, pinapadalan namin para makapunta dun kay biyanan, kay mama ni Ami. Pakabusog ka bro, Ido, sabi ni Kuya Ruel. Hello po Kuya Ruel. Wala si Kuya Benji kung kailan nandito si Ate Ching. Ate Ching yan, Kuya Romil, nandyan si Ate Ching. Ay daw Ate Ching. Kambal. Iniwanan niya na si Ate Margie. Hanapin kayo doon. Ano sa 6 viewers? Mega love shoutout po sa lahat. Wala rin si Kuya Jaime. Kuya Romel, hi. Long time no si sabi ni Ate Ching. Sabay tawa si Ate Ching. Kahapon ka pa hinahanap nila Ate Ching. Kahapon pa po. Kasi nag-live po ako kahapon. Ganito ring oras. Kahapon ka pa nila hinahanap. Paminsan to out muna paring Jason. Next time pag may time meet tayo dito sa Manila. Busy lang ako sa work now. Sige po. Okay po. Walang problema po. Kasi pabalik pa naman po kami dito sa PGH kasi operahan pa si Mrs. Ano na kami dito, Kuya Mark? 2 taon na po kami pabalik-balik dito. Natulog na nga kami dyan sa kalsada na yan, sa pinipilahan. Balik kayo mga brother, sabi ni Kuya rin. Marami na rin po akong na-meet na mga viewers dito sa GH. Sa pabalik-balik namin dito, marami na akong mga na-meet dito. Siyempre maraming salamat po sa suporta nyo. Thank you po. Akala ko na wala ka na teaching, sabi ni Kuya Romel. Mahal ko. Ate Cheer, salamat, sabi ni Kuya Rini. Lit yung lit yung Axel League nila para nila Jason. Hello sa mga viewers. Hello sa 7 viewers natin. Sa ganda po. Kuya Romeo, daming ganap dito kaya di ako active but I always watch, sabi ni Ate Che. Busy si Ate Che sa work. Walang upload ang dalawang mag-agum.
Huwag aguma. Sino po? Si Alamid? Kuya Rene? Si Otol? Ingat ka, Ate Ching, saan bansa ka man naroon, sabi ni Kuya Romel. Ayan nga, sabi ko nga, ingat-ingat lahat ng mga nasa ibang bansa. Lalong-lalo na yung mga naapektuhan ng gera ngayon. Ingat po talaga. Pati tayo dito sa Pinas, mag-ingat tayo kasi may ano daw. Sana wag naman. Thank you, Ate Cheng. Bro Rini Ido, hindi ka ba nahihilo? Kakaikot mo, sabi ni Kuya Ruel. Paikot-ikot po ba? Wala si Kuya Born talaga. Hindi nyo nakita sa ibang live. Si Kuya Born. Saka si Kuya Benji. Baka mga nagtitinda ng ano, ng halo-halo. Thank you, Kuya Romel. Sabi ni Ate Che. Yan nga po, Ate Ching. Kamusta po dyan, Ate Ching, saan? Sa bansa na pinagtatrabuhan mo po? Hindi naman po apektado. Wala din sila dun sa live ni Ate Kakakakak parang Jason. Mga saan kaya? Si Kuya Benji pa naman, malapit talaga sa kanya yung ano, yung gera. Ate Ching, di mo nakita, Ate Ching, si Kuya Born dyan. Kahilo talaga, bro Ruben. Live ni Kuya Noli, wala din. Ganon din sa live ni Badit, wala din. Kanina, nandito sa live ko si Kuya Born, naka-silent viewers. Kasi, basta may lumilipad na mga heart, kung hindi si Kuya Rene, si Kuya Born, yan yung pala tandaan ko eh. Di ba Kuya Rene? Baka nasa sapa sila paring Jason. Yun nga, baka nandun po. Nahilo na ulo ko, pati utak ko, bro Rene. Yung mata-matang manok. Pa rin ang gabi matang kuwago. Daming nakalive ba naman? Lalo na isa lang sipi ko, hirap talaga. Yan. Ako tuloy-tuloy yung live nito hanggat may power bank akong dala. Hanggat signal. Kasi kung ganito na lang. Hindi ako naka-live, baka tulog na ako dito sa upo. Dito ako pumipisto pag ano naghahantay. Baka tulog na ako ngayon dito. Minsan nakakatutlo ko. Minsan umihiga ako dito. Dito lang sa sahig. Dito. Inuunanan ko yung bag. Lunes na Lunes. Ba't kunti na ka... Baka makauwi ka agad kami. Kuya Romel, suporta nyo. Ako rin kambal, tapos kay kakak tapos kay Inday. Oh, Inday, nakalive din sila sa Nick, Kuya Roel. Bro, bili dun sa wak sorry. Ak. Hello sa 11 viewers. Tatakot ako. Magre-reconnecting na tayo. Inom po kayo ng maple
para di mahilo, sabi ni Ate Ching. Nag-loading nga po kuya rin. Inom daw po kayo ng medical, sabi ni Ate Ching. Para di raw mahilo. Hello sa 7 viewers. Ay, nako. Ayaw ko na, dito na lang ako ka-help, sabi ni Kuya rin eh. Kaya maraming sa lahat, maraming salamat sa lahat ng mga nag-tune in, mga nagko-comment, nakakakwentuhan, sa mga silent viewers at sa lahat ng mga nanonood sa mga upload. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga nagpapakulay, thank you po. Ate Ching, thank you po. Salamat. Nagtago si Bro Born sa susunod habang mahiwaga ang nadarama sa malinaw mula nang makilala. Sino si Kakak? Sabi na, ayan. Kuya rin kwentuhan mo nga po si Ate Ching kung sino si Kakak. Kilala Ate Cherry, si Kakak, may ingay yan. Yan, makikipagpintuhan ka, Ate Ching, kay Karin. Ate Cherry, si Ate Margie po ay parang pakakak pakakak, mas lumala yun eh, pakakak. Sa amin nga, Ate Ching, sabi ko nga sa kanila, sa amin dito sa Bicol, yung kakak po, pag tinawag yung tao na kakak, aswang po yun, aswang yun dito sa amin. Oops, sabay tawa si Ate Ching. Aswang yan yung kakak. Hello sa 3. Nasa isang tiyabing hindi napakaliming. Hello po.
Totoo yan, may aswang doon. Kaya rin behave. Hello sa poor viewers. Joy to the world is March. Lagot ka kuya rin eh. Sabi na Ate Ching. 6 na buwan na lang. Per month na naman. Parang gising wala anak ko sinasabi. Mahirap kalaban aswang, sabi ni Ate Ching. Bakit wala ka naman binanggit na pangalan? Tawa si Ate Ching. Hello po sa 2 viewers. Yung 2 viewers Ate Ching siya kasi Kuya rin. May nadagdag na isa. So, silent viewers, hello, comment ka po. Sali ka po sa kwentuhan namin. Gonna be with you. Da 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 da. Da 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 da. I'm gonna fall in love again. Da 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 da. I'm looking for. Hello 6 viewers. Mamaya 12 noon magsasara PGH. Di naman po Ate Ching. Di naman siya magsasara. Tuloy-tuloy po yun. Tuloy-tuloy naman po dito Ate Ching. Hello sa 6 viewers natin. Opo, tuloy-tuloy po Ate Ching. Pero pag papatanong ko kay Ami para kumain din kami. Para lumabas kayo para kumain. Kasi, pero nag-almusal naman kami na Hello po 7 viewers.
loading. Eh, Kuya Rene, okay lang yun. Joke lang naman, sabi natin, Ching. Sana matawag na Kuya, sabi natin, Ching. Siyempre, biruan lang yan. Kakak. Eh, sabi ko may aswang talaga doon. Hello po sa 8 viewers. Naglo-loading ba Kuya Rene? Siyempre, okay na ba Kuya Rene? I-charge ko kasi. May power bank dala. Dinala ko yung power bank. Sige Kuya Rene, kung di pwede ba yung alingawaw. Kamusta na po kayo mag-asawa, sabi ni Kuya Marilo Malyari. Okay naman po kami. Dito po kami ngayon sa ospital. Hello po. Dito po kami sa PGH ngayon. Magpapasa po kami ng result ng hearing test saka CT scan po. Kayo po, kumusta din po kayo dyan? Hello po sa Sibin. Ate Cherry, tawa si Kuya Rene. Ay, nakong buhay. Hello po sa 8 viewers. Mega love shoutout. And I'm gonna fall in love again. Was looking for love to your arms and just come on. Kuya Rene, yung kampana mas maingay. Sabi ni Ate Ching, Kuya Rene. Maingay daw yung kampana, Kuya Rene. Behave ako paring Jason. Yan, tama yan Kuya Rene, behave ka lang. Sabagay, di ka naman siguro nakainom. Hi, hello po Ma'am Marilo. Ayaw nga pala Ma'am Marilo pala. Tinawag kong kuya. Ate Cherry, sabi ni Kuya Rene. Hello po Ma'am Marilo, shout out po. Ayos na ayos naman po kami dito Ma'am Marilo. Kayo po, kamusta rin po? Hello po sa 7 viewers. Dito na si Ami. Hello
Hello sa 7 viewers. 6 viewers, hello. Ano ma? Hindi ka pa gutom? Ano? Tanungin mo kung pwede muna tayong kumain. Alam naman na nila eh. Ha? Ah, kunti na lang? Tinanong mo? Ha? Okay. Hintayin na lang natin. Dito ka. Lapit ka dito. Ha? Dito ka. Ah, hintayin na lang namin. Kunti na lang daw. Mamaya na lang kami kumain. Kasi kanina yung babae, narinig ko nagtanong kung pag-inan pa siya sa pila kasi kakain mo na sila. Pinayagan sila kasi malayo pa raw. Pero sabi sa kanila, pagkakain, bumalik ka agad. Kaya dapat, sabi ko sa'yo, tinanong mo sana. Tanungin ko. Ate Cherry, behave na ako, good vibes lang po tayo, sabi ni Kuya Rini. Pero pag nakabarik yan si Kuya Rini, amay. Dito ka muna. Sabay tawa. Hello sa 9 viewers. Wag na paring Jason. At kasama ka. Oo nga Kuya Rin, sabi ni Ate Ching. Ate Ching, hindi ka pa matutos mag Ate Ching. Anong oras na dyan Ate Ching? Anong oras na po Ate Ching? Baka 11 na dyan Ate Ching ng ng gabi. Yes Ate Ching. Hindi pa ako kumakan. Ah, kain ka muna Ate Ching. 8 PM? Ah, sakto. Kainan na, gabihan. Ano po alam mo Ate Ching? Kain ka pa Ate Ching. Kain ka po muna. Habang nanonood ng live. Mahirap tusmag ng gutom. Yun nga. Hirap talagang matulog pag gutom. Kaya natin Cherry, sabi ni Kuya Rini. Wala talaga si Kuya Benji kung kailan nandito si Ate Cherry. Si Kuya Jaime sa yung busy ata sila. Hello sa 10 viewers. Mega love shoutout po. Bakit po sino ba? Sige, eat muna ako sabi ni Ate. Sige po, kain muna po kayo Ate Ching. Siguro karne yung ulam ni Ate Ching. Sige po Ate Cherry, sabi ni Kuya Rini.
Sana nga karne. Di ibig sabihin gulay. Mas masustansya yun, gulay. Ate Cherry. Sabi ni Kuya rin sa Betaw. Manok kukuk. Manok kukuk, sabi ni Ate Ching. Adobo ba, Ate Ching? O tinola. Masarap native. Masarap sana native. Pag umuwi ka, Ate Ching, ng Pinas, dalaw ka sa amin, pagluto kita ng native na manok. Hindi. Sino yan? Tap-tap. Baka si, kaya rin ba kasi Kuya Born? Nilagay sa pasta. Punta mo nga, baka parang magtanong ka. Nilagay sa pasta. Baka nga. Baka si Kuya Born po yung nagtatap-tap. Labas ka na, Kuya Born. Nandyan si Ate Ching. Hindi naman si Kuya Benji yan, kasi pag si Kuya Benji, pagpasok niyan, alam na nandyan si Ate Ching, bigay ka agad ng trophy yan. Kuya Born, time to sleep na sa kanila. Ayun, at abangan nyo yung pag makauwi kami ni Ami, abangan nyo at baka kami dun, mag model pet sa kanila pula. Bibiglain ko lang si pula. Yan. Tap din ako, may gumagaya sa akin ng tap-tap. Miss ko na Kuya Benji, sabi ni Ate Cherry. Wala nga po, Ate Ching. Kahapon po talaga hinahanap kanila. Si Kuya Jaime, si Kuya Born, Kuya Benji. Dami na, Ate Ching, wala. Si Tol Julius wala na talaga, din na nagpaparamdam si Tol Julius. At saka si Ate Maris. Kamusta na kaya sila? Hello po sa 6 viewers. Grabe yung kamay ko. Namamalat. Hello po sa 9 viewers. Dito sa
Friend kami ni Sir Julius. Pero di po, kuya rin, di siya di siya nag-online. Ako nga rin po, friends ko siya. Friends ko po siya sa FB. Di siya nag-online. Kasi dati nagchat-chat yan sa akin eh. Sa FB, yun po. Di siya naka-online. Dito sa PGH. Dito sa hospital na to. Na kung sino pa yung mga di naka-uniform, yun pala yung doktor. Yung suot lang nila, normal lang na suot. Sabi ni Ami, yan yung mga doktor. Yun talaga nung inoperahan siya. Mga normal lang yung suot nila. Yun pala yung doktor. Yung mga di naka-uniform. Samantala dun sa mga ibang ospital, dun nga sa Bicol, ganyan. Yung mga doktor dun, mga nakasuot ng kulay puti na mahaba. Dito nakapantalon lang, naka-t-shirt lang. Di mo mapansin na doktor pala sila. Yun nga, baka nga po busy. Kaso tagal na. Kasi nakiwento niya dati na parang may nakasagi ata sa sakyan niya. Tapos nagkakaso ata sila eh. Ngalay na yung paa. Hello sa 6 viewers. Seven viewers hello. Hello po sa 2 viewers. Offline pa rin siya, sabi ni Kuya Ren. Yun nga po, offline siya. Wala ka rin nakakasalta ang tawag hapon sa'yo. Ayaw ko sa'yo. Bahala ka. Bahala ka.
sa 5 viewers. Paring Jason, out muna ako. Bila ako soft drinks. Pero para sa tindahan, balik mama. Sige po Kuya Rene. Okay lang po Kuya Rene. Divine, divine, divine. Hello sa 5 viewers natin. Laman, laman ang siopaw na to. Na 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 na. Basta't siopaw na special. It's so very special. Ito ang ito ang gusto ko. I will always be here. Oh, I don't belong here. Pero sana'y na-repeat ako kapag ang siopaw ko'y wala naman. Naimpatso yata ako. Ang daming nakain. Mamaya pa pala paring Jason. Akala ko ngayon na.
O sige Kuya Rene. Ang aking nakain ay lampas 18. Ito ang ito ang gusto ko. I'll always here. And now I'm belong here. Aking mahal, sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mo intindihin. Nakakaraos din. At saka Freddy, Natividad Mayagal. Presente. Welcome po. Tapos niya po ko receive sa aming welcome po. Welcome, tawag ko sa Tagal matawag niya. Thank you, Lord, James Ellie. Tagal matawag. Inabutan na ako ng gutom. I'm back, sabi ni Kuya Makoy. Hello Kuya Makoy. Salamat sa pagbalik sa live. Dito pa rin kami, di pa natatawag. Ilang oras tayo dito.
Hello, hello, hello. Ito. Hello po sa 6 viewers natin. Seven viewers, hello. Yan, nagtatawag na ulit. Nagtatawag na ulit. Parang makakatulog na ako dito sa naupuan ko ulit. Bro, Rini, asan ka na, sabi ni Kuya Makoy? Saglit lang naman. 7 viewers, hello. Dito ako. Diyan daw si Kuya Rini, Kuya Makoy. Kuya Maki, hello. Sabi ni Ate Ching. Nakakain na si Ate Ching. I'm eating. Tagal mo tawag. Okay po, Ma'am Cherry. Ate Cherry, tapos ka na. Kain, bilis mo.
Ito kasi may ano kay Ami, di siya mahilig yung makipagsiksikan na makipagsiksikan. Kung baga hindi ka naman magdada sa pila, kung magtatanong lang, tulad kanina, pagdating namin, imbes na magsalita na agad siya na magsabi na, kasi sabi sa amin ng doktor nung nakaraan, pumasok na kaagad doon sa loob. Sabihin na bibigay lang namin yung ano kasi galing pa kayong Bicol. Nang sabihin nyo, ihatid lang yung ano, ihatid lang yung result. So, ayaw niya. Sabi ng doktor, pag may CT scan na kayo saka test, bumalik na kayo dito. Kaya sabihin nyo, ganito, ganyan. Hindi naman nakakapagsalita. Wala naman sana mawawalang magtanong. Hello sa mga viewers. Tawagin ko nga muna. Ruel talaga. Hindi mo na. Kaya. Hello sa 8. Hello. Tulog na yung iba. Tulog na dito
sa ano, upuan. Ayan po. Ate Ching, Kuya Rini, Kuya Makoy, mag-out muna po ako. At salamat po sa lahat ng mga nag-tune in. Mag-out muna po ako. At maya-maya labas muna kami ni Ami para kumain. Hello po sa 7 viewers. Hello po sa lahat. Okay lang pa rin. Opo Ate Ching, mag-out muna po ako. At pahinga ka na muna Ate Ching, Kuya Rini. At maya-maya maghanap muna kami ng makainan namin. At abangan nyo na lang sa upload kung ano yung magiging resulta ngayon. Bro Rini, ask ko, mini grocery ba tindahan mo? Sabi ni Kuya Makoy. Tatlo kasi yung Ramos na tinatawag. Kaya kailangan lapitan. Sige po, mag-out muna ako. Maraming po salamat sa lahat ng nag-tune in, sa mga silent viewers natin. Shoutout po sa lahat ng mga viewers, silent viewers, sponsor at sa mga anonymous natin na mga sponsor. At salamat po sa pakulay. Thank you po. God bless po. Ingat po kayo lagi. At sa lahat po ng mga OFW na kababayan natin dyan sa ibang bansa na naapektuhan dyan sa gera, ingat po tayong lahat. Ayan po, maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Bye-bye. Salamat po. Thank you.